Isa pong pinagpalang panonood, mga kaibigan, mga kapatid. Muli po, ikinagagalak kong makasama kayo sa ating pong patuloy na ginagawang pag-aaral ng aklat ng Deuteronomy. Patuloy po kayong sumusubaybay sa series na Present Truth in Deuteronomy. Patuloy po nating pinag-aaralan ang mga leksyon na matatagpuan po natin sa pagbabasa, sa pagre-repaso o sa pagre-review ng aklat ng Deuteronomy. Napakarami na po nating mga napag-aralan, napakarami na nating mga natutunan, at ito ay pinapaalala sa atin na tunay nga na ang Diyos ay nagmamahal sa atin, at kahit ng Deuteronomy ay matagal ng aklat, marami pa rin po tayong mapupulot na leksyon na maaring makatulong sa atin sa paglakad natin sa ating pananampalataya o sa ating buhay sa lupang ito. Sa ating pong pag-aaralan sa oras na ito, pag-uusapan po natin kung paanong sa iba't ibang mga sulat sa banal na kasulatan na matatagpuan po natin sa banal na kasulatan ay yung mga bagay na isinulat sa Deuteronomy ay matatagpuan rin natin. Kaya naman yung pamagat po ng ating lesson ay Deuteronomy in the Later Writings. So titingnan po natin kung ano yung mga bagay na pinick up ng iba't ibang mga manunulat after na naisulat ng Deuteronomy, at kung ano yung pwede nating matutunan sa panahon natin naman ngayon. Samahan niyo po kami sa gagawin po nating pag-aaral na ito. Ako po si Pastor John Alexis Mercado, at patuloy po kayong sumusubaybay sa paglilingkod na aming pong ginagawa dito po sa Three Points Ministry. At tayo rin naman po ay napapanood sa Hope Channel Philippines at sa iba't ibang mga pages na kung saan ay tayo po ay pinapahintulutan na patuloy na makapagpahayag ng mabuting balita ng salita ng ating Panginoong Diyos. Patuloy ko rin pong pinapasalamatan ang Cavite Adventist Mission sa kanila pong patuloy na pag-support, moral support na kanilang ipinagkakaloob sa pagpapatuloy ng ginagawa po nating paglilingkod na ito. And of course, I want to say thank you sa lahat po sa inyo, mga ginigiliw na mga kaibigan, mga kapatid, sa inyo pong patuloy na pagsuporta sa gawain ito. Sa biyaya po ng Panginoon ay tayo po ay nakapagpapatuloy, tayo po higit sa 1 taon na ginagawa po natin ito, at maraming salamat po, at patuloy pa rin po kayong nandyan na nananalangin at nagsishare ng inyong mga resources upang nang sa ganon ay magtuloy-tuloy ang gawain ito. Tunay pong napakadakila, napakamakapangyarihan ng ating Panginoon Diyos, at patuloy po natin siyang pinupuri at patuloy natin ibinabalik ang lahat ng pasasalamat sa Kanya. Kung ito po ang unang pagkakataon na nakakasama po namin kayo, maaari nyo na pong i-like, mag-subscribe, mag-follow, or i-hit nyo ang notification bell upang nang sa ganon ay masubaybayan nyo po ang lahat ng mga pag-aaral na amin pong inihahatid sa inyo. At kung kayo naman ay lagi na namin kasama, inanyayaan ko po kayo na pakishare nyo na po ang video na ito. I-share nyo po sa mga kaibigan ninyo, sa mga mahal nyo sa buhay. I-share ninyo sa mga kaibigan nyo, iniisip ninyong maaring makatulong ang pag-aaral na ito. O i-share nyo sa mga churches ninyo. Ano po, may mga ilan po na ginagamit ang ating mga videong ito sa kanilang mga churches. Purihin po ang Panginoon. Kagalakan po naming magamit ang mga paglilingkod o simple paglilingkod namin ginagawa sa inyo pong mga iglesia. So again, pakishare po mga kaibigan, mga kapatid, upang na sa ganun mabahagian ang mga tao sa ating paligid. At sa ating pong pagpapatuloy, nihiling ko po na tayo pong lahat ay yumuko para sa isang panalangin. Maraming salamat, mahal na Diyos, at pangungunahan niyo po kami. Humingi po kami ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala at pagkakamali, at ihanda niyo po ang aming mga puso't isipan na ang mga bagay na aming pag-aaralan ay may tatanim sa aming mga puso't isipan, at nawa po'y makatulong sa aming paglago sa inyo. Maraming salamat po ng banal na spirito ay tutulungan po kami upang nang sa ganon ay maunawaan, maitanim sa aming puso't isipan at maisabuhay ang mga bagay nito. Maraming salamat, mahal na Diyos, sa inyong kabutihan at pagmamahal sa amin sa pangalan ni Jesus. Amen. So muli po, isang magandang umaga, tanghali, hapon o gabi, anong oras man na kayo ay nadadatnan ng pag-aaral na ito, kayo po ay patuloy na sumusubaybay sa pag-aaral na Present Truth in Deuteronomy. At tayo po ngayon ay nasa Lesson 11 na. Kung sakali pong na-miss ninyo at gusto nyong balik-balikan, nandyan lamang po yan sa aming page, nandyan lamang po yan sa aming YouTube account, sa mga social media account, kung saan ito pong mga videos na ito ay mapapanood ninyo upang nang sa ganun, matutunan po natin ang kabuuan ng sinasabi ng aklat ng Deuteronomy. Ang ating pong pag-aaralan sa oras na ito ay pinamagatan pong Deuteronomy in Later Writings. Tulad po ng aking binanggit, ang pag-uusapan po natin dito ay kung paanong yung mga katotohanan, yung mga konseptong na nabanggit, mga napag-aralan natin noong mga nakaraan, ay hindi lamang naging present sa aklat ng Deuteronomy, kundi naisulat at ginamit rin naman ng mga sumunod pang mga propeta. Kumbaga meron tinatawag dyan na yung tinatawag na allusion, na kung saan yung mga writers, they will try to pick up some words, some things that was written before or may mga pangyayari sa nakaraan na kanilang binabalikan at minimension nila sa kanilang kasalukuyan doon po kung kailan naisulat upang nang sa ganun ay maisariwa at nang sa ganun din ay mapaalalahanan ang bawat isa sa atin. Ang memory text po natin nasa Deuteronomy 10:15 at ang sabi po ay ganito, "The Lord delighted only in your fathers to love them, and He chose their descendants after them, you above all people as it is this day." So makikita po natin again ang biyaya, ang pagmamahal ng ating Panginoong Diyos na tayo man ay mga makasalanan, ang Israel ay makasalanan, maliit na nation, and yet God in His grace ay inapproach sila upang nang sa ganun sila ay maging liwanag sa mga tao sa kanilang paligid. At alam nyo po, mga kaibigan, mga kapatid, sa pagsisimula ng pag-aaral natin, napakagandang i-quote word for word from our lesson. Ang sabi ganito, "One of the fascinating things about the Bible, especially the Old Testament, is how often it refers or alludes to itself. That is, later writers in the Old Testament refer to earlier ones, using them and their writings to make their point." Ano po? So, ibig sabihin po, it's a common practice in the Old Testament at maging sa Bagong Tipan na binabalikan yung mga pangyayari na nakaraan, yung mga nakasulat na nakaraan, upang nang sa ganon ay i-drive yung point o ipaalalahanan yung mga tao sa kanilang o sa mga kanilang mga kinakausap. Kaya nga po, ang ganda rin ng lesson natin last week, ano? Remember, do not forget. At dito po, i-check po natin kung paanong yung maraming mga konseptong napag-aralan po natin sa Deuteronomy ay naisulat rin naman sa iba't ibang mga aklat sa Lumang Tipan. Kung paanong sila rin naman ay bumalik sa Deuteronomy, kinote nila yung aklat, yung mga salita sa Deuteronomy to emphasize their point. Upang nang sa ganun, ibalik tayo doon sa tamang pagkaunawa, at hindi lamang sa tamang pagkaunawa, ibalik tayo sa ating mahal na Diyos. At as usual, mga kaibigan, mga kapatid, I will be sharing 3 points. Ano po? 3 points lamang na nawa po ay makatulong upang madali nating maalala, madali nating ma-share sa mga kaibigan, sa mga kapatid, o kung sino man, at nawa po ay mabless kayo sa ating pong pag-aaralan. At ulitin ko po, mga kaibigan, lagi ko po itong sinasabi. Ito po ay based on my personal readings and reflections, and it's possible na ang ilan po sa inyo ay may napulot na mas marami pang mga leksyon. Ano po? So again, pwede pong yung iba 4 points, 5 points, 6 points. Ang mahalaga, mga kaibigan, mga kapatid, meron po tayong natutunan. But as for me, to make it simple, I've summarized it into 3 points. At ang first letter F na akin pong gustong i-share sa inyo, as we try to look at the writers, later writers after Deuteronomy, ay yung concept of Father. Father or yung concept ng Diyos. Ano po, di ba? Sa banal na kasulatan, lagi tayong ibinabalik sa ating mahal na Diyos. Sa ating Father. Our Father. Ano po, kahit nga sa prayers sa New Testament, Our Father in Heaven. So, yung Father is referring to God. Ano po? No, ang gusto ko lang, kumbaga ginamit ko yung term na Father, but in reality, what I'm trying to point here is that how the different writers is pointing us towards God. Tingnan nyo po ang sabi sa Psalms 81 verse 10. Ang sabi dito, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt. Okay. Ang sabi po dyan, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt. At alam po natin yung storya, na ang istoryang ito ay pumapatungkol doon sa istorya ng Exodus. At hindi lamang doon sa Exodus, ito rin ay nakakonect doon sa Deuteronomy. Sapagkat, naalala nyo po ba, na binasa natin o pinag-aralan natin doon sa Remember, Do Not Forget din, yung Deuteronomy 5:15 na kung saan yung ika-apat na utos, yung araw ng Sabat, ay nilagay doon na alalahanin ninyo na kayo ay mga slaves at kayo ay niligtas ng ating Panginoong Diyos. So in some ways, Psalms 81 verse 10, it's referring or alluding doon po sa mga ilang mga concepts sa Exodus and Deuteronomy. And again, bakit po ang first point natin ay Father? Kasi bakit? It points us to God who is our Redeemer. It points us to our Father who is our Redeemer. Na siya ang ating tagapagligtas. Siya ang Diyos na nagmamahal sa bawat isa sa atin at tayo ay ililigtas niya. Well, in reality, if we look back to Jesus Christ, if we look at Jesus Christ, siya ang Diyos na nagligtas sa bawat isa sa atin. Kung ating sasampalatayanan ng kanyang sakripisyong ginawa at the cross, ang sabi po ng isang writer, mga raming writers, sina Barry J.D., ang sabi nila, God recounts His action on behalf of Israel, especially how He freed them from slavery in Egypt. He then refers to the events at Sinai and Meribah. God then recounts His longing that Israel would listen to Him in verse 8, and they refrain from idolatrous worship in verse 9, and that they would let Him provide for their needs in verse 10. So dito po mga kaibigan, mga kapatid, again, we see yung mga concept na naisulat sa Exodus at maging sa Deuteronomy na ginagamit ito sa iba't ibang mga sulat at maraming beses yan. Hindi lamang sa Aklat ng Awit, kundi maraming pagkakataon na sinabi ng ilang mga manunulat, pinapaalala na sila, tandaan ninyo kung paanong iniligtas ng ating Panginoong Diyos mula doon sa Ehipto. Alam nyo, pag-aralan natin mabuti, ang ganda-ganda nito kasi doon sa Ehipto, di ba yung plagues, yung 10 plagues. Well, may mga ilang writers na nagsasabi na yung 10 plagues was also an attack to the gods that the Egyptians were worshiping. Kasi bakit daw meron daw silang mga Diyos-Diyosan sa mga iba't ibang mga bagay at yung plagues ay nagpakita na yung Diyos-Diyosan na kanilang inaasahan ay hindi makapagtatanggol sa bawat isa sa kanila. Pero ang Diyos natin sa langit, ang ating Father in Heaven, ay kaya tayong ingatan, gabayan at iligtas. At hindi lamang yun, we see the crossing of the Red Sea. So, all of this, doon sa Old Testament lamang, binabalikan nila, ipinapaalala nila yung matinding pagliligtas ng ating mahal na Diyos sa kanila. So again, mga kaibigan, mga kapatid, tayo na nagbabasa ngayon, as we try to read, makikita natin again yung concept ng remember, do not forget, tulad ng lesson natin last week, that even after Deuteronomy, the concepts are being, kumbaga, it's being repeated. Inuulit-ulit na ipalala sa kanila upang nang sa ganun huwag nilang malimutan ng ating Diyos na ating pinupuri, ang ating sinasamba is our great Redeemer. Hindi lamang yun mga kaibigan, mga kapatid. Tingnan nyo, ito pa. Ang sabi dito sa Nehemiah 9:6, at titignan po natin mamaya doon sa Deuteronomy kung paano ang konseptong ito ay nandun din sa Deuteronomy. Ang sabi po sa Nehemiah 9:6, You alone are the Lord, You have made heaven, the heaven of heavens, with all their hosts, the earth and everything on it, the seas and all that is in them. You preserve them all, the hosts of heaven worships you. Ang gusto po nating bigyang pansin dyan ay yung word na heaven of heavens. At dito po mga kaibigan, mga kapatid, itong word na ito can also be found in Deuteronomy. In Deuteronomy 10 verse 14, at ang sabi ganito, "Indeed, heaven and the highest heavens belong to the Lord your God, also the earth with all that is in it." So again, makikita po natin yung mga words, yung mga concept that was written in Deuteronomy ay later on sa iba't ibang mga sulat ng mga propeta ay makikita rin natin ang konsepto. At again, yung heaven of heavens daw ay pagmamay-ari ng ating mahal na Diyos. At alam nyo, may mga nabasa akong mga ilang writers. At ang sabi ng isang writer na si Nicole F. D, ang sabi niya ganito, "The expression, yung heaven of heavens, has been explained as a term either for the highest heavens or for the universe as a whole." Okay? So parang ang sinasabi daw ay yung highest heavens or the universe as a whole. But so far, according sa mga ilang mga manunulat na aking nabasa, it could refer to the universe as a whole. Na ang sinasabi dito, mga kaibigan, mga kapatid, is simple. Ang ipinapaalala sa atin dito that God is a sovereign God. Na ang Diyos ang may-ari, siya ang nagahari sa lahat ng mga bagay. At alam nyo, itong concept na ito has been there all throughout the scripture. Makikita po natin because somehow this is also connected to the concept of creation. At makikita natin sa pag-aaral natin sa Exodus at ganoon din sa Deuteronomy kung paanong binabalikan na ang Diyos ay manlalalang at ang Diyos ay nagmamay-ari ng lahat ng mga bagay. So again, mga kaibigan, mga kapatid, based on our study right now, the first point that I want to share with you is the word Father. How the concepts, yung truths in Deuteronomy, can be found in later writings at ine-emphasize yung mga words na ginamit ay galing din mismo sa Deuteronomy. But the point is the present truth, even for us right now, is that God is our Redeemer, God is our sovereign God, God is our Creator. Amen? So sa pagbabasa natin ng banal na kasulatan, pinapaalalahanan tayo, ang Diyos ay ating tagapagligtas. Siguro maganda, in our own personal stories, in our own personal lives, balikan natin yung mga pagliligtas ng ating Panginoong Diyos sa bawat isa sa atin. Balikan natin kung paano ang Diyos ay nag-ingat, nagabay, sinamahan tayo sa ating journey, sa ating pamumuhay sa lupang ito. Hindi lamang yun, alalahanin natin that God is the author, God is the owner of all things. Kaya nga yung lesson natin last week na yung tagumpay ay Diyos din ang nagkakaloob. Yung mga bagay na ini-enjoy natin sa lupang ito ay pagmamay-ari ng Diyos. Kaya nga po at the end of the day, we are just stewards of God. Tayo ay mga pinagkatiwalaan lamang. Kaya nga po, we are encouraged na ibalik ang sa ating Panginoong Diyos. We are encouraged to use the things that we have for His glory. Kaya para nang sa ganun, sa pagdating niya sa ikalawa, sasabihin ng Panginoon, "Well done, good and faithful servant." Because He's the owner of all things. Wala tayong may pagyayabang, mga kaibigan, mga kapatid. So again, He is a sovereign God. He is the owner of the universe. He owns everything. At alam nyo, pag naalala ko yung concept na yun, it reminds us that He is our provider. Hindi niya tayo pababayaan. Hindi lamang yun. It reminds us, yung present truth in Deuteronomy that can be found in the later writings is that God is our Creator. We are serving an all-powerful God. At hindi tayo papabayaan ng ating Panginoong Diyos. And nice to know that even in the New Testament, these concepts are being presented. But ang gusto nating establish dito sa pinag-aaralan natin ngayon, yung mga bagay na isinulat sa Deuteronomy, matatagpuan din itong mga katotohanan ito, hindi lamang sa aklat ng Deuteronomy, kundi sa ibang mga sulat ng mga propeta, sa ibang mga sulat ng mga hari at parami pang mga iba, na nagpapakita lamang how the scripture as well is united. Ano po? How yung scripture is consistent in showing us that God wants to be known. God wants Himself to be known. Gustong ipakilala ng Diyos sa Kanyang sarili upang nang sa ganon, makapagtiwala tayo sa Kanya. So the first point of our study, mga ginigilo na mga kaibigan, mga kapatid, Father, the writings in or the book of Deuteronomy, na yung concept niya is present in later writings, it leads us, it points us back to the Father. It points us back to God. It points us back to Jesus Christ. It points us back sa Kanya upang nang sa ganon, makilala natin ang Diyos na nagpo-provide sa atin, ang Diyos na nagliligtas sa atin, ang Diyos na hindi nagpapabaya sa atin. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, when we read the Bible, I hope that we will not get tired of seeing these concepts. Na wag tayong mapagod na makita na pinapaalalahan ng tayong bumalik patuloy sa ating Diyos. Kasi bakit mga kaibigan, mga kapatid, siya lamang ang makapagliligtas, siya lamang ang makapagpo-provide ng saya, ng kapayapaan, ng mga bagay na hindi natin matatagpuan sa buhay na ito. Amen? Okay? So number one, Father. Now, let's proceed to the second point. The second point that I want to share is the word faithfulness. Faithfulness. Mapapansin po ninyo all throughout the book of Deuteronomy, pinapaalalahanan ni Moses ang mga Israelita, sumunod kayo. Kasi bakit nga po, babalik na naman tayo doon sa konteksto, anong nangyari ulit sa Kadesh Barnea? Ang nangyari, mga kaibigan, mga kapatid, yung bayan ng Diyos, yung Israelita, they started to mock God, they started to question God, they started to doubt God, and hindi lamang yun, ang sabi pa nila, it's better for us to go to Egypt. Ha? Naniwala sila doon sa 10 spies, instead doon kay Joshua at saka kay Caleb. At ang nangyari, mga kaibigan, mga kapatid, they need to wander for 40 years in the wilderness. So ito ay sinasabi sa atin ng Book of Deuteronomy o ni Moses sa kanila na sumunod na kayo. Huwag niyong kalimutan yung disobedience na ginawa ng inyong mga magulang. And so the second point is faithfulness. Kasi bakit po? Itong konseptong ito ay matatagpuan natin sa mga ilang mga sulat sa ibang mga writers after the book of Deuteronomy na nasa banal na kasulatan. And specifically, when we talk about this, we can refer to the experience of Daniel in Daniel chapter 9, 1-19, na kung saan si Daniel ay nananalangin kasi bakit po? Yung pangyayaring nangyari sa kanyang sa bayan. Ano po? Sa bayan ng Israel. Tingnan nyo ang sabi dito. Sabi ng ating lesson, in all of Daniel's tears and supplications, he never asked the common question that so many ask when disaster strikes. Why? He never asked because thanks to the book of Deuteronomy, he knows exactly why all these things happen. In other words, Deuteronomy gave Daniel and other exiles a context in which to understand that the evil that came upon them wasn't just blind faith, blind chance, but the fruits of their disobedience, exactly what they had been warned about. Kasi po, di ba pinag-aralan natin sa aklat ng Deuteronomy na merong blessings and curses. Merong covenant ang Diyos. Manatili ka sa covenant at ang sabi ng ating Panginoong Diyos, manatili ka sa aking pag-ibig and you will be protected, you will be blessed. But if you disobey, if you do not remain in me, these are the things that will happen to your nation. At ang nangyari, wala daw na pagtatanong si Daniel, bakit Lord, bakit ganito ang nangyari? Because Daniel knew. At alam niya sa pag-aaral ng aklat ng Deuteronomy, na ang bayan ng Diyos ay may mga Diyos-Diyosang sinasamba, mga Diyos-Diyosang pinupuri, may idolatry na nangyayari sa kanila. And that is why alam ni Daniel, so may context. Kasi bakit lumabag sa covenant ang bayan ng Diyos? So mga kaibigan, mga kapatid, in the book of Daniel, in his prayer, in his tears, in his supplications, makikita natin yung konsepto. Kaya pagbabalikan natin ng Deuteronomy, we see there that when we remain in the Lord, when we stay in Him, He will provide. He will bless us. He will take care of us. At alam nyo mga kaibigan, mga patid, pag ipapasok natin ito in the context of our Lord and Savior Jesus Christ. When God gave His Son, Jesus Christ. And when He died on the cross at tayo'y manampalataya sa Kanya, ibinigay ng Diyos ang pinaka-the best na paraan upang nang sa ganun tayo ay ma-assure sa lupang ito. Kasi bakit? We know na sa lupang ito, dahil sa pagkakasala, maraming mga bagay na mangyayari at mga bagay pang hindi natin inaasahan. We cannot control yung mga bagay-bagay. But in Christ, we are assured of our salvation. But again, going back kay Daniel, alam ni Daniel, naiintindihan ni Daniel yung konteksto. Kasi dahil sa Deuteronomy malinaw na pag sila ay lumalabag, may mangyayaring hindi maganda sa kanila. And totoo naman, di ba? Parang sa mga anak. Sasabihan mo yung mga anak mo, anak, huwag niyong gagawin ito ha. Huwag niyong gagawin yan. Pero mangyari gagawin nila, masusugat sila, mabubukol sila, at kung ano-ano pa mga bagay. Ano po? Because they did not stay or remain doon sa payo ng kanilang magulang. Ganon din na nangyayari sa atin. Pag tayo'y lumalayo sa payo ng ating Panginoong Diyos, mas malubha, mas malala ang mga bagay na maari nating maranasan. At hindi lamang yon. Do you know that itong concept na ito, hindi lamang natin matatagpuan sa aklat ng Daniel, kundi ganun din naman sa panahon ni Josiah. Basahin po natin sa 2 Kings 22 verse 8. Tingnan nyo po nangyari. Then Hilkiah, the high priest, or Hilkiah, the high priest said to Shaphan, the scribe, I have found the book of the law in the house of the Lord. And Hilkiah gave the book to Shaphan and he read it. Okay? So ang nangyari daw po, nahanap daw po yung book of the law. At alam nyo, may mga ilang mga scholars na nagsasabi that this book could refer to the book of Deuteronomy. Well, it could be yung 5 books, yung Torah, yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. But at the end of the day, if that is referring to the 5 books or referring to the Deuteronomy, the book of Deuteronomy is still there. So I found the book. At ang nangyari ay binasa daw po nila. At ang nangyari nung ito'y binasa, Josiah tried to reform and change yung mga bagay-bagay. Tanggalin yung mga idolatrous worship. Ha? Nagkaroon ng guide. Itong si Josiah kasi nalaman nila dahil binasa nila ang salita ng Diyos. Ito pong magandang pwede pa rin nating kuning leksyon dito. Na pag tayo ay nagbabasa ng banal na kasulatan, we will be guided what we should do. At pag tayo patuloy na nakikipag-usap sa ating Panginoong Diyos, He will impress us what He wants us to do. Kahit sa ating mga ministry, kahit sa ating mga paglilingkod, God will impress us if we will always talk to Him. Kaya kamusta tayo mga kaibigan, mga kapatid? Nung binasa yung aklat, yung book of the law, si Josiah ay na-guide. Kung babasahin natin ang Bible, we will be guided. Kamusta po ang pagbabasa natin? Patapos na ang taon. Nasa na tayo ngayon? Baka mamaya, nasa Genesis pa rin, ha? Sana naman Genesis, pero naulit na, natapos mo na ulit ng buo. Again, mga kapatid, basahin natin ang basahin, and the more we read it, the more that God will reveal His plans, His will for us, so that we can stay in His love. Amen? Huh? So, faithfulness. So, ang nangyari po si Josiah, he tried to reform. Tinanggal niya yung mga bagay-bagay na hindi ayon sa kalooban ng ating mahal na Diyos. At tingnan niyo po ang sabi dito ni Ellen White. Ang sabi niya, Josiah was deeply stirred as he read for the first time the exhortations and warnings recorded in the ancient manuscript. Never before had he realized so fully the plainness with which God has set before Israel life and death, blessing and cursing. The book abounded in assurance of God's willingness to save to the uttermost those who should place their trust fully in Him, as He had wrought in their deliverance from Egyptian bondage, so would He work mightily in establishing them in the land of promise and in placing them at the head of the nations of the earth. So narinig daw ni Josiah yung blessings and curses at yung kautusan, yung kasunduan na dapat ay sundin ng bayan ng Diyos. Tandaan ninyo, ulit-ulit itong sinabi ni Moses, papasok na kayo dyan sa Promised Land. Huwag kayong gagaya doon sa mga iba't ibang mga bansa. Huwag niyong gagayahin yung pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan. Ito ang gawin ninyo, manatili kayo sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. Sambahin ninyo ang ating Panginoong Diyos. Sinasabi ni Moses sa kanila. At nung narinig daw ito ni Josiah, nung nabasa niya mismo, narinig niya. Mga kaibigan, mga kapatid, he tried to act on it. So faithfulness, we will obey. Obedience. So yung mga bagay na nabasa, narinig ni Josiah, he applied it. And again, it goes back to the book of Deuteronomy. Kaya tingnan nyo po ang sabi. Pagbabasahin pa natin yung verse Chapter 23, verse 3 ng 2 Kings, ang sabi ganito, "Then the king stood by a pillar and made a covenant before the Lord to follow the Lord and to keep His commandments and His testimonies and His statutes with all his heart and with all his soul, to perform the words of this covenant that were written in the book, and all the people took a stand for the covenant." Ha? So, anong nangyari nung narinig nila? They said, "We will obey." Naalala nyo ba? Nung panahong iprenesentre ng ating Panginoong Diyos ang 10 utos sa kanila, yung mga kautusan, and how the people, the Israelites said, "Yes! We will do it." So, eto mga kaibigan, mga kapatid, ibinabalik tayo. Ha? Ibinabalik tayo. The importance of reading the Scripture. Yung pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos, pinapaalalanan tayo that it's important for us to be faithful to God, to be obedient to God. And because, of course, because God is a faithful God. Mga kaibigan, mga kapatid. Again, sa ating mga sarili, we are weak, we cannot do it on our own, but because we have a faithful God, He will guide us, He will lead us, He will empower us sa ating buhay na ito. Tingnan niyo po ang sabi ng isang writer. Ang sabi niya po dito, o sabi sa ating lesson, doon daw po sa aklat ng Deuteronomy. Sabi dito, "And that obedience included how they treated strangers, orphans, and widows. An idea that goes directly back to Deuteronomy and some of the covenant stipulations incumbent upon them to follow. You shall not pervert justice due to the stranger or to the fatherless, nor take a widow's garment or as a pledge." So yan po yung mga text. Deuteronomy 24:17, Deuteronomy 24:21, Deuteronomy 10:18 and verse 19, and Deuteronomy 20:17-19. So, ang sinasabi dito, mga ginigiliw ng mga taga-subaybay, mga kaibigan, mga kapatid, nung binasa yung aklat ng Deuteronomy, pati kung paano nilang itatrato, hindi lamang kanilang relasyon sa Diyos, hindi lamang kung paano silang magiging tapat sa ating Panginoong Diyos, kundi kung paano rin silang magiging tapat na mga brothers and sisters sa kanilang mga paligid. And this is the beauty of studying the Scripture. It guides us. It tells us how we can love God, or how we should love God, and how we should love our brothers and sisters at ang mga strangers, ang mga tao sa ating paligid. So, dito po mga kaibigan, mga kapatid, nakita po ba ninyo how the book of Deuteronomy, the concepts of Deuteronomy, ay present in later writings sa mga librong na isulat after Deuteronomy? And some of them are written years after. And yet, yung concept, ibinabalik sila doon upang nang sa ganun, mabuhay sila ng ayon sa kalooban ng Diyos. At isa doon, mga kaibigan, mapatid, at alam nyo, yung, pag binasa nyo yung story ni Josiah in 2 Kings, chapter 22 and chapter 23, ang major na tinanggal ni King Josiah ay yung mga Diyos-Diyosan. Yung mga high places at marami pang mga bagay. Kaya po ang tanong, mga kaibigan, mga kapatid, ano yung mga bagay na maaring nakakahadlang sa atin upang ibigay ang lahat ng ating katapatan, pagpupuri sa ating mahal na Diyos? Napag-aralan natin noong nakaraang linggo, ang success ay pwedeng gamitin ng kaaway upang tayo ay mailayo sa ating Panginoong Diyos. Yung pagtatagumpay sa gawain, yung pagtatagumpay sa karir, yung pagtatagumpay sa mga kung ano-ano mga bagay. Maaring magbigay kalwalatian sa Diyos o maaring ilayo tayo sa ating Panginoong Diyos. At hindi lamang yun, marami sa mga bagay na ito. Sa lupang ito, tandaan nyo po, doon sa kwento ng parabola ng ating Panginoon Jesucristo, yung mga pagsubok ng buhay ay maaring tayo lalong manghawak sa Diyos o tayo ay bumitaw sa Diyos. Yung mga kalayawan ng sanlibutan, maari rin tayong ilayo sa ating Panginoong Diyos. Yung mga bagay sa sanlibutang ito na maaring nagdudulot ng kasiyahan ng todo sa atin, maari tayong ilayo sa ating mahal na Diyos. So mga kaibigan, mga kapatid, ano yung mga Diyos-Diyosan sa buhay natin that we are being reminded right now that we need to give up? We need to give up. Na kailangan nating isuko upang nang sa ganun makapagtapat tayo ng buong buo sa ating mahal na Diyos. O siguro pwede pa nating palawakin pa ng konti. Aside lang, hindi lamang doon sa Diyos-Diyosan, ano yung nais ng Diyos na gawin mo ngayon? Na gawin mo ngayon sa iyong buhay. Baka ang nais ng Diyos ay ikaw ay magsalita. Kaibigan ko, magsalita ka para sa Panginoon. I-share mo yung kwento mo, paano mong nakakilala ang Panginoon. Baka meron sa inyo tinatawagan ng Panginoon o kumanta ka para sa akin. O yung iba sa inyo, baka sinasabihan ng Panginoon, manindigan ka para sa akin. O baka naman yung iba sinasabihan sa inyo, i-give up mo yung something para sa akin. O baka naman yung iba sinasabihan sa inyo, mag-support ka sa mga gawain ng iglesia, sa gawain ng mga iba't ibang mga gawain na nakikita mo. O baka naman ng ilan sa inyo ay ini-impress ng ating Panginoong Diyos na talagang kayo ay magpatuloy sa paglakad ninyo ng may katapatan sa ating mahal na Diyos. And I hope that we will respond, I will go. I will be faithful, Lord, because you are faithful. Hindi mo ako pinabayaan, Panginoon, and so I will be faithful. Amen nga mga kapatid, kung yan ang inyong gustong sabihin, I will go, I will be faithful, Lord, because you are faithful. Paki-amen nga po dyan kung yan ang inyong nais. And I hope that whatever it is that God will impress us, will tell us to do, we will do it. If He is asking us to give up something right now, I hope that we will give it up. Or baka po merong mga sumusubaybay ngayon na kayo ay matagal nang nag-aaral ng banal na kasulatan pero kayo ay hindi pa nababautismohan. Baka tinatawag kayo ng Panginoon na kayo ay magpabautismo, na kayo ay magpasakop ng tuluyan sa ating Panginoong Diyos. Tanggapin niyo siya bilang tagapagligtas. Why don't you say, yes, Lord, I will go. Yes, Lord, I will do it. So, again mga kaibigan, mapatid dito sa konteksto nila. Kay King Josiah, nung nabasa nila ang aklat ng Deuteronomy, yung mga Diyos-Diyosan na paalalahanan siya na hindi dapat magkaroon ng ibang Diyos. At hindi lamang yun, napaalalahanan sila kung paano nilang tatratuhin ang mga tao sa kanilang paligid. O baka naman tinatawag tayo ng Panginoon na yung mga tao sa paligid natin, respetuhin natin, mahalin natin, tulungan natin, gabayan natin, patnubayan natin, magitayong, alam niyo yun, yung sinasabi lagi ni Pablo, love one another, care for one another, carry each other's burden. Whatever it is, brothers and sisters, I hope that we will say yes to God. We will say yes. We will be faithful because He is a faithful God. Amen? Okay? Ngayon, sabi ni Berjant and Caris RJ, sabi niya dito, Josiah's purification of the temple is as extensive as Manasseh's desecration of it. A specific comment is also made concerning the removal of all the idolatrous remnants left over from the reigns of Solomon, Ahaz, and Manasseh in Judah, and even from that of Jeroboam in Israel. So grabe daw po yung ginawang reform. Grabe daw yung ginawang pagbabago at pagtanggal ng Diyos-Diyosan ni Josiah. Pero ang sabi naman ng isang writer, ang ganda mga kapatid, pag-aralan yung mabuti, tingnan nyo lang. Posible na ito nga ba? Pero posible mga kaibigan, mga kapatid rin, kasi tingnan nyo ang sabi niya. Josiah's ultimate goal was to restore the temple and bring the nation back to the worship of the Lord. But he knew that he would have to destroy the old sins before he could establish new obedience. Unfortunately, Josiah's revival was a surface thing. It never did get to the hearts of the people. So ang silip naman itong manunulat na ito na si Warren Wiersbe. Although ginawa ni Josiah ang tanggalin yung mga Diyos-Diyosan, yung mga places na kung saan sila yung mga sumasamba, yung mga Diyos-Diyosan, niremind sila. It did not reach the heart. Hindi nagbago sa puso. Kaya daw po mapapansin daw po later on pagkamatay ni Josiah, it's possible na yung mga tao ay nagsimulang bumalik ulit sa kanilang mga old practices. And this leads me to my third point. At ang third point ko mga kaibigan, mga kapatid, the book of Deuteronomy and also the other writers na sumulat na yung concept ay galing din sa Deuteronomy, it points us and it reminds us of the foundation of revival, the foundation of reformation, yung foundation. Kasi posible natanggalin lamang natin yung mga bagay na nakikita sa panlabas. Pero sa loob, hindi tayo nagbabago. Di ba yung sinasabi, pwede mong palitan yung style ng pananamit mo, magmukha kang kagalang-galang, pero wala ka pa rin galang. Ano? Posible na baguhin mo yung hairstyle mo, baguhin mo yung lahat ng mga bagay, pananalita mo, pero posibleng yung buhay natin ay malayo pa rin sa ating Panginoong Diyos. And so, the foundation. And now, let's go to these different texts. In Jeremiah 29:13, this is one of the best texts, na magandang text, na kinukot ng karamihan. Ang sabi dito, "And you will seek me and find me when you search for me with all your heart." So mga kapatid, the foundation, it begins not from changing the outside, but changing inside, the inside. Allowing God to change the inside. Yung nasa loob, yung ating mga puso, isuko natin ang ating mga puso. Alam nyo, may manabasa akong libro sa Steps to Christ na ang sabi doon, yung ating puso na marumi ay isuko natin sa ating Panginoon, and God will clean it, God will change it, God will transform it. Amen? So ang sabi po dito, alam nyo ba na yung concept na yan, yung mga words na yan sa Jeremiah 29:13 can be found as well in Deuteronomy 4:29. Ang sabi ganito, "But from there, you will seek the Lord your God, and you will find Him if you seek Him with all your heart and with all your soul." Nandun din yung concept. So again, mga kaibigan, mga kapatid, yes, the book of Deuteronomy is calling for obedience, for faithfulness, and even the writers before Deuteronomy, they are alluding, referring to the text doon sa Deuteronomy, and they are being reminded of the importance of obeying, importance of knowing God. But we should not miss the foundation. The transformation should not just happen outside, but most especially inside, sa ating mga puso. Na dapat buong puso natin ay ibibigay natin sa ating Panginoon Diyos. And I think we've studied this ng isang lesson during this quarter, during this whole series, that we are to seek God with all of our hearts. Ang gusto ng Diyos ay yung buong puso natin. Hindi yung kalahati, hindi yung one half, hindi yung 3/4, hindi yung 99%. Everything. We give it all to God. Tingnan nyo ito mga kaibigan, mga kapatid. Sa Micah 6:8, ganun din. Tingnan nyo ang sabi dito. "He has shown you, O man, what is good and what does the Lord require of you, but to do justly, to love mercy, and to walk humbly with your God." Kasi bakit mga kaibigan, mga kapatid, pagbabasahin nyo itong konteksto ng Micah chapter 6, sila ay abalang-abala sa paggawa, sa paglilingkod, sa mga ministries, at marami pang mga iba, pero ang kanilang motibo is not because of love, it's not just to walk humbly before God. And this concept can be found in Deuteronomy 10:12. Tingnan nyo, sabi dito, "And now, Israel, what does the Lord your God require of you? but to fear the Lord your God, to walk all in His ways, and to love Him, to serve the Lord your God with all your heart and with all your soul. So, ibig sabihin mga kaibigan, mga kapatid, more than yung ating paglilingkod, yung ating mga bagay-bagay na ginagawa, we are to give our whole hearts to Him. Kasi alam nyo, sa habang binabasa ko to, possible pala na tayo ay maglingkod pero ang ating mga puso ay hindi pa buo sa Panginoon. At totoo yan, mga kaibigan, mga kapatid. Tingnan nyo yung mga Pharisees. They were serving faithfully. Faithfully following yung mga bagay na talaga mas stricto pa. But their hearts are far from the Lord. Posibleng napaka-active natin sa paglilingkod, sa ministry. Active na active tayong mag-donate, active na active tayong magsalita, active na active tayong kumanta, active na active tayong gumagawa para sa Panginoon. Pero ang motibo natin ay malayo o wala ang pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. Kaya tingnan niyo ang sabi ni Barker KL, "He does not require ritual sacrifices divorced from a changed life, a life given over completely to the covenant Lord. Rather, His people must change their ways and actions." So mga kaibigan, mga kapatid, habang tayo ay naglilingkod, habang tayo ay umaawit, nagsasalita, ginagawa natin ang mga bagay na nais ng Diyos na ating gawin, I hope that we will not miss the foundation, that it should begin from the inside. Yung makilala natin ang ating Ama, makilala natin ang Diyos na nagmamahal sa atin at isuko natin ang ating mga maruming puso upang Kanyang linisin at baguhin at Kanyang tayo mga kaibigan, mga kapatid ay bigyan ng kalakasan upang nang sa ganoon ay magawa natin ang Kanyang kalooban. Kasi mga kaibigan, mga kapatid, pag yan ay nagsimula sa pagmamahal sa Diyos, masasabi natin yung sinabi ni Pablo sa Bagong Tipan, "It is the love of God that constrains me. It is the love of God that motivates me. It is the love of God that motivates me, that guides me, that empowers me, that keeps me from doing this. Because it is the love of God that transforms my heart." Kaya mga kapatid, mga kaibigan, while we are busy, ako rin po, this is a lesson for us, all of us, na habang tayo abala sa ating mga paglilingkod, sa ating mga paggawa, tanungin natin ng Panginoon to reveal our motives, to reveal kung ano yung nasa puso natin. At kung ang i-reveal ng Diyos ay merong, alam mo yun, kung merong pagmamataas, kung merong pagyayabang, kung merong ibang motibo sa ating mga puso, bakit tayo naglilingkod? Let's return to Him and ask for forgiveness. And let Him na siya ang mag-guide sa atin na lahat ng ating gagawin ay maging dahilan ay pagmamahal natin sa Kanya. Dahil tayo ay mahal na mahal Niya. At alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, habang nagre-reflect ako sa buhay ni Pablo, kapag talagang ang naging motive natin ay yung naranasan natin ang matinding pagmamahal ng Diyos at ang ating mga puso'y Kanyang binago, kahit anong pagsubok ang ating harapin, magpapatuloy tayo sa paglilingkod sa Kanya. Amen? Yung, alam mo yun, yung kahit may mga pagsubok sa buhay, kahit hirap na hirap tayo, we will continue to serve the Lord wherever, whenever. Hindi tayo mahadlangan. Well, there are times that we will be discouraged, we will be hurt, there will be pain, we will get tired. But it will not stop us from serving the Lord our God. Kasi we are serving a faithful God. So mga kaibigan, mga kapatid, while it is true that we are called to be faithful, we are asked to obey, let us not forget that our obedience should spring mula po doon sa ating mga pusong naranasan ang pagmamahal, ang pagpapatawad ng ating Ama, ng ating Diyos. Kaya po, dapat tayong laging mag-reflect. Bumalik tayo sa cross of Calvary. Bumalik tayo sa ating Panginoong Diyos. Bumalik tayo sa ating Panginoong Jesucristo. At pahintulutan natin na ang pag-ibig niya, ang buhay niya, yung kanyang ginawa para sa atin, ang maging driving motivation natin to continue to serve Him. Mga kaibigan, mga kapatid, nawa po na bless kayo sa ating lesson na ito. At sana po ay nakita po natin kung paanong yung mga bagay na naisulat sa Deuteronomy ay later on yung mga writers, mga prophets, kings ay nag-refer back to Deuteronomy. They alluded yung mga bagay na nasabi sa Deuteronomy to emphasize the point and for us to return to our Father, to return to know our Father, to know God. At hindi lamang yun. Nawa po ito yung mag-inspire sa atin to be faithful because we have a faithful God. And let us not miss the foundation that it all begins with God transforming our hearts. That love should be the motivation and we should be surrendering all of our hearts. Hindi lamang dapat panlabas na anyo o panlabas na paglilingkod, kundi ito ay paglilingkod, pagbabagong nagmumula sa ating mga pusong binago ng ating Panginoong Diyos. Nawa po'y na-bless kayo. Sama-sama po tayong yumuko sa panalangin. Maraming salamat, mahal na Diyos, sa aming pong napag-aralan ngayon. Salamat po sa inyong paalala na kami po ay minamahal ninyo. Nais nyo po kaming bumalik sa inyo. Nais nyo po kaming magtapat sa inyo. At nais niyo po, Panginoon, na isuko namin ang aming buong buhay, buong puso sa inyo. O mahal na Diyos, salamat po at nakita namin na ang mga bagay na naisulat sa Deuteronomy ay matatagpuan din ang mga paalala at mga konsepto sa ibang mga aklat sa lumang tipan. O mahal na Diyos, tulungan niyo po kami na patuloy kayong kilalanin sapagkat kayo, Diyos, na nais niyong makilala namin kayo. Salamat, mahal na Diyos, at tinatawag niyo po kami, pinapaalala niyo po kami, pinapaalalahanan niyo po kami regarding our relationship with you and our relationship with others. At salamat rin po, mahal na Diyos, na ang aming mga pusong marurumi ay handa ninyong linisin. Handa niyo po kaming patawarin. Kaya naman, mahal na Diyos, tulungan niyo po kami na ngayon isuko ang aming buong buhay sa inyo. At nawa pong lahat ng aming mga gagawin, mga paglilingkod, lahat ng aming pagsunod ay ang maging driving motivation namin, ang driving force namin ay dahil po kayo'y tapat at nagmamahal sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po. Pagpalain niyo po, mga kaibigan, mga kapatid na kasama namin ngayon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po, maraming salamat, mga kaibigan, mga kapatid, sa inyo pong pagsama sa ating pong ginawang pag-aaral na ito. Nawa po'y na-bless kayo at patuloy ko po kayong inaanyayahan sa mga pag-aaral pa na amin pong ihahatid sa inyo. Pagpalain po kayo ng ating mahal na Diyos at muli po maraming salamat sa inyo pong patuloy na pananalangin at pagsuporta at nawa po patuloy kayong pagpalain at gabayan ng ating mahal na Diyos. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na pag-aaral. God bless you.